Ma'am Ann. Alright, thank you. Thank you everyone. Thank you guys for dropping by. This is how we make money. I don't know. Nabusog na yun. Nung sa Dexipay, nabusog ka muna. Of course. Sa bakat o. Ayan na, si Payor. Gado, nga ako, pigabuson. Ha? Buson niya ako ni Pater. Kawawa. Kasi naman niya, 2,000. 2,000 lang sa motor. Ay. Baalis na kaya doon. Sabi na din, sabi ma. Sa iyo, ito na niya. Salamat sa mga naandyan. Hindi ko kayo nakikita kasi hindi naabot dito yung signal. Yung CP ko rin sa andod, sa dulo. Hindi ko mabasa, guys. Hanggang dyan lang yung signal. Huwag naman sanang umulan kasi sayang. Sayang yung pag-uuling.
Manay PWD, mega love shoutout. Good morning. Pagod na si Trez. Si Manay PWD, si Manay Uragon. Ha? Hindi pisil daw, may kaparanan. Hindi na kaya yung trabaho. Mababa si Trez. Hindi abot si Trez. Magawa kami ng ano. Okay na. Hindi mo.
Sabi ni mother, wag ko muna daw tampakan ng tampakan kasi baka di masunog yung bao. Basta. Nabibilad pala dito yung sipi ko. Baka mamaya. Nabibilad pala. Ay nako. Maingay hilipad ano? Maingay hilipad ko. Sa sasakyan ako, di ko marinig. Iba na ang boses ng host. Oo, malayo na kasi. Malayo na kasi tay. Good morning, Mami. Mani kasi may galaw shout out. Mami Sweetie Mitch, Mix Vlog. Salamat po sa lahat na andito, sa mga dumaan. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Ayan, kay Sis Irene. Thank you. Kay Manny PWD. Ma'am Enchanting. Isilong ko, di ko sure kung aabot dito yung signal. Medyo kasi malayo sa bahay. Love you, Mana Itres. Sana all. Sana all. Love you. Ayan. Aabot pa ba? Aabot pa ba yung signal dito, Mana Kasiaw? Kaya lang si Dos, nang interrupt na naman si Dos eh. Nang aagaw na naman ng moment. Nagpapa-music doon sa bahay. Masi-CPR naman si Tres nito. Ay, gumagawa man kasi ng pera si Tres para may pambayad sa wifi. Kasi kapag hindi ako nakapagbayad ng wifi, tarakigan so lamok. Ayun, ang daming lamok talaga. Ang daming kiti-kiti dyan sa mga bao. Sabi ni mother, mag-uling na daw kami kasi meron na naman daw, papasok na naman na, masamang panahon. Manoy kasi kaya matatambakan na naman kami dito ng bao. Kaya kailangan gawin na namin ng pera to. Kasi sayang din naman, ayan Magkano ba yung sako ng, magkano yung, wow, ang sarap namang buko. Magkano ba yung yung isang sakong uling? 300 ba? Mura na la, mura. 250, 300 ganon. Dito mani kasi ang mura lang kasi nga 'di ba, marami ding kaniyugan. Pero kung meron sanang kukuha na medyo malayo-layo mas maganda sana. Doon sa Legazpi, si Boy, yung bunso kong kapatid, may kumuha sa kanya. 500 yung sako, pero yung sako ng feeds, yung sa ng baboy, malaki. Yung 200, 250, yung sa lagayan lang ng bigas, yung tag 25 kilos. 25 kilos ba yung sa bigas? 480 dito, maliit lang na sako. Wow, sana all money kasi kung malapit sana kung meron tayong sasakyan, i-deliver dyan, isang truck na uling. Makakadilihin siya. Makakadilihin siya sana. Kaya lang, malayo naman yung Maynila, 12 hours. Nalalakbayin. Palabasin ko muna yung apoy kasi kapag masyadong marami yung bao, baka hindi mabuo yung hindi mauling. Baka mamaya buo pa rin yung bao. Pero maganda yan kasi bao. Oo, mas maganda to. Kasi kung sa kahoy man kasi dinadakip, hindi pwedeng ilabas. Hindi pwedeng i-transport kasi pwede kang kasuhan ng DENR. Kaya ito lang yung mga pinapayagan kasi wala naman, ito naman talaga yung dito sa baon ng nyug, uling. Yan. Kasi pangit din naman yung i-inback dyan. Nag-ano nga kami ni mother kasi baka mamaya may ahas na dyan. Palagi nga ditong may ahas sa kuprahan. Mga kahoy dyan mani kasi buti oo, siguro naman kasi kung may permit din naman, pwede. Kapag ganitong dinaanan ng masamang panahon, hindi nila hinuhuli yung mga baon ay mga uling sa kahoy.
Oo, meron man kasi aw bagyo. Kasi, kaya nga sabi ni mother, iuling na namin to. Kasi mabababad na naman sa ano sa ulan. Pangit din naman kasi kapag laging nababad sa ulan tapos nai-inback. Nanipis din yung baon ng niyog. Ang pangit na gawing uling. Kaya mas maganda yung bagong ano, bagong kupra. Mga ano pa talaga yung bao, mga bilog. Maganda yung uling niya. Salamat po sa Six Eyes na naandyan. Makulimlim nga dito. Dito nga oh, kanina din, ang lakas ng init kahapon. Tapos, pero nung hapon na, umulan. Kanina nga eh, nag-ano-ano naman, rain shower. Sige lang, kaano naman naman. Ayan, salamat po sa inyo. Manay kasi thank you. Wala ka bang ano, work? Mamaya na ako sisilip sa mga bahay nyo kasi ang kamay ko basa. Basa sa ano lang ano. Tapos yung CP ko andun sa bahay. Naka-charge yung iba. Salamat po. Standby sandali. Sa tabili galing ako ng dole. May inutos lang. Ayan. Salamat. Manay kasi Salamat sa inyo dyan. Ayan, niyayaya ako ni mother. Mag-snack daw kami ng buko. Kasi yung ano din kasi nung kahit daan lang dito yung hangin, meron din naman palang mga nabuslo na buko. Yung mabibigat na kasi, nabunga ng niyog. Dinaanan din ng ano. Tapos yung iba din ng mga kahoy-kahoy, yung ano ng niyog, nabali din naman. Pero hindi naman talaga katulad ng sa Masbate. Kasi kung nagkataon man kasi na dumaan dito yung ano, yung bagyo, sigurado, yung ano na yan, yung niyog na yan, ang matitira dyan, talbos na sabi nga nila nakabindito na yung mga dahon. Lahat yan na dahon na yan, wala yan. Yan. Ayan yan yung mga nalaglag din na ano, na natumbang saging, yun mga natumba din dyan. Pero walang ano sa niyog. Hindi masyadong nalamog yung mga bunga ng niyog. Ayan, salamat sa inyo dyan, sa Seven Eyes. Thank you po, thank you. Silipin ko kung lumabas na yung apoy. Kasi kapag lumabas na, lalagyan ko na naman siya ng baong.
umulan na. Bawal muna umulan. Hindi pa luto yung ano uling. Wala na si Tres. Inusuka na si Tres. Ay, nagkakon ma. Dora na. Andiyan na yung ulan. Naampo na. Hindi pa puno yung aming nilulutong uling. Kailangan mapunuan muna yan. Ma'am Tres, good morning. Sabi ni Sir Arnel Plaza, Manay Cho, bye muna Manay at may pupuntahan ako. Yan. Salamat po Manay Cho. Salamat po sa nakatambay dyan sa Six Eyes. Maraming salamat po sa 15 na tusok sa live ni Trezem. Ayan, nagawa ng pera si Trezem guys. Para meron tayong pambayad sa wifi. Kasi pag wala na tayong pag wala tayong wifi, paano na ang ating YT? Paano na si Tres kanta, kahit kanta yung walang hilig kay Trez. O, diba? Ganun lang yun. Ganun lang yun. Ikaw ang pag-asa. Isa sa'yo Ha? Ay, naubos? Agoy ma. Subi sang mo. Naubos na kanikos gayod. Sa piling mo, sinta,
Buhay ko ay nagbago. Puno na ang ilong ko ng usok. Umiiyak na ang aking ilong sa usok. Ay, ay, ay. Chiyo, Chiyo. See, it's Japan. Thank you. Sino gusto ng dalandan dyan? Dalandan. Thank you po sa 8 eyes na naandyan. Salamat po sa mga nakabiji. See, it's Japan. Chiyo. Thank you, thank you. Sisi, probinsyana girl.
Mega love shoutout Sisi. Salamat. Salamat sa inyo dyan sa Six Eyes. Ay, hindi mabilisan man dakulong subunga kang ano, arangita. Pahabe. Dakulong bagabi na nag-aaral, no? Dapat ka magkatrukudan. Nabibilad ng ano ko. Sipi.
tawag si Jawari Wapla. Sabayan mo yung live ko kaya? Kasi nakalive ako. Ano ka na? Sana walang ahas din eh. Ano ba? Yan, Sorry. yung balingoy. Masarong balik. Pag itsanta, puli kayo palang nagalaan. Ano, tingnan. Okay. Hindi ako. Ano? Pagkanan? Bayin ko na pag... Okay, kumukan. Pagkanan mo pang balingoy. Balingoy na rin kanuto, okay, sukliti. Nain. Gudyan? Hindi ko gano'n kasabago. Kalwaso ka na. Ay, may iko to basil o balingoy. Ma, kain. Ilingon ang buto-buto. Yan. Ilingon ang buto-buto ni Father sa live. Tama ko. Kita yung buto-buto. Baka ma-restrict si Tres kasi may payatot. Panaginip ko laging ikaw. Balikan. Palabasin mo na daw yung apoy. Oo, so tarong kayo sa kanya eh. Sisi Auntie, higalap siya raw. Sisi. Good morning. Nag-o-alling ang Tres kasi wala nang pambayad sa wifi. Si
Oh, ikaw na dyan, ma. Kailangan daw ng tulong doon. Si Dos. I-turn over ko na. Si Mana mag-ano dito. Mag-ano. Mag-uling. Kasi, Tay, may galawang shoutout. Oh, ano ma? Ibayaan mo ako. Tay, Taniba, may galawang shoutout. IP, may galawang shoutout. Ayan, Tay. Sunog na ang face ni Trez. Face lock. Pinapalabas muna yung usok ay yung apoy bago takpan ulit ng lagyan ulit ng ano ng bao kasi kapag hindi kasi nakalabas yung apoy baka buo pa rin yung bao. Akala namin uling pa, yun pala bao pa rin. Kaya kailangan paanuhin muna, palabasin yung usok, yung apoy. Masarap yung bao. Masarap yung bao. Bahaw. Hala. Hala, parang uulan. Ang lakas ng, ano. Salap ng kulog. Ang lakas ng kulog. Kulog. Ano yun, Tay? Dalugdog yung tawag sa amin. Parang uulan. Ang init naman. Grabe na yung sipon ko. Anong oras ka magla-live, Tay? Mag-end na ako. Magsabi ka lang kung anong oras ka na mag-live para lipat ako dun sa'yo. I-end ko na to kasi mainit na. Mainit na rin naman. Yung sipi ko, mainit na. Maya pa. Anong oras mamaya? Anong oras mamaya, Tay? Tingnan mo si Tres, oh. Busy ka? Bakit ka busy? Anong pinagkakabisihan mo? 11:30. Sana all no? 2 beses nag-live kahapon. Di pa ako nag-review doon sa ano mo. Di pa ako nag-review doon sa pinapa-review mo sa akin. Hindi ko pa nire-review. Mamaya na. Busy pa si Tres. Juwari wap ayun oh. Sinisilip ako. Panay daw daldal ko. Hindi naman daw ako nag-uuling. Sabi ko pinapalabas ko muna yung yung apoy bago lagyan ulit. Hindi natutulog. Hindi siya natutulog kasi binabantayan niya ako dito. But wala nang bagyo dyan, sis. Wala na, sisi, pero sabi, meron na namang papasok na bagyo sa Pilipinas. Kaya sabi ni mother, mag-uling kami kasi para hindi maimbak yung pag nababad kasi sa tubig yung bao, nanipis din. Wala nang bagyo ngayon. Si Paulo, papasok. Agoy. Oo nga daw, Tay. Sabi, mayroon na naman. Kaya, sabi ni mother, samahan ko siya iuling na namin to. Tinatamad sana ako kasi naglilinis ako ng mga salamin ng bintana. Sabi niya, tulungan ko muna daw siya. Sabi ko, sige, basta bigyan mo ko pambayad sa wifi. Tutulungan kita. Diba? Diba tayo may bayad? Pawisan na akit, so basang-basa na. Tay, bakit yung yung live ko kagabi, may kulay dilaw siya. Ano yung tawag doon? Sweetable? Sweetable, anong tawag doon? Ano ibig sabihin nun, Tay? Kausap ko si engineer. Oh, wow. Sana all may engineer. Nakamute ka. Ay, my goodness. Sige na nga, babay na. Kita-kita na sisi yung amurang ko, oh. Paano ba yung pampaganda dyan? Pampatanggal ng ni Tres, milasma. Kasi laging nabibilad si Tres. Pangit na ng mukha. Filter lang yung nagpapaganda kay Tres. Sana all. Kausap daw ni tayo si engineer. Sana all may engineer. Sige.
Mamaya ko na yan lagyan. Tatamad aketch. Good morning, Sis Rences. May event dito. Wow, talaga ba? Good morning po sa lahat. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Pinatawag ako. Wow, bakit tayo? Ano ka dyan? Ikaw ba si Kapitan? Pinatawag ka tayo. Bakit ano ka tayo dyan? Ano tayo ang iyong ano yung katungkulan mo dyan, tay? Magpapatayo ng pwestuhan. Ah, wow. Sige, sige. Congrats. Magkakaroon ka na dyan ng pwesto. Mag-uling ka na dyan, host. Wala ka pa nagawa. Uy, mayroon ako nagawa. Baka gusto mo, ikaw yung ilagay ko dyan sa hukay o na umusok. Sa bazaar. Ay, wow. Maganda yun, tay. Maganda yun. Silip-silip lang nagbantay. Silip-silip lang nagbantay. Magising mga camel. Ayan, sige lang Sisi Rences. Ingat dyan Sisi. Salamat. Puro kuda. Haha. Ay, umayos ka. Puro kuda daw tayo. Nang-aaway na naman siya tayo. Nang-aaway naman tayo yung anak mo na manang-mana sa'yo yung bunganga. Ay, nako. Saan na yung gloves ko? Nawawala yung gloves ko. Yung gloves kong sira-sira. Saan na yun? Ha, goy. Nawala na yung gloves kong sira-sira. Saan ko na kaya nilagay? Ha? Sa to? Bigjaraan, di ka nag-ano? Busy ako, gutom na ako. Agoy, kumain ka na dyan. Wala ko narinig. Ayun, pinapagalitan ko si Juwarwap. Kasi nagpapasaway. Si CIP, salamat. Salamat sa inyo dyan. Ayan, maglagay na ako ng ano. Wala naman sana ditong ano. Wala sana. Kalaban ko yung uso. Napupunuan na ang ilong ko. Puno na yung ilong ko ng oso, guys. Ayan na pati sa haring araw. Andiyan na. Sana wala akong ma-encounter ditong ahas. Diyos ko Lord, si Juwariwa panay sabi ng ahas. Diyos ko. Kasi may napatay ako guys na ahas doon sa may ano. Doon sa may garden. Ano ko yung usok? Pumasok sa baga ko yung usok.
Wariwak kasi ang bagal, ayaw umuwi. Kaya dapat ang gagawa nito eh. Kapag umuwi na si Wariwak si Tres ay uupo na lang. Uupo na lang si Tres. Hindi pa ako kumakain guys, hindi pa ako nag-almusal. Nabusog ako ng dalanghita, panay yung kain ko ng dalandan. Nadidilim ang paningin, pangit. Nadidilim ang paningin ko. Ano ko yung ano yung usok? Yung usok sumigat yung gusto mo patayin ko to? Ha? Grabe, sinusundan ako ng usok. Ay, naku. Gutuman. Parang nagagalit na si Commander Mosisi ah. Umayos siya. Wala siyang karapatan sising magalit. Ako ang may karapatan magalit sa kanya. Baka ipasuwag ko siya sa kalabaw. Huwag siyang hahara-hara sa akin. Ayan. Salamat po sa lahat ng naandyan. Tay, thank you. Sumakit yung ano ko kasi yung usok.
Ayan. Aabot na pala ako na magto 2 hours na pala ako. Salamat po sa lahat na naka-stay dyan. Sa lahat ng naka sumilip dumaan. Mama Lassie, hello. Mega love shout out. Salamat po Mama Lassie sa Mama Juliet sa pagbisita. Aray, mausok. Nagaano po si Tres, nag-uuling. Wala na kasing pambayad ng wifi si Tres. Kaya ito, naghahanap buhay. Naghahanap ng pera. Gumagawa ng pera si Tres. Salamat sa patamsak, Mama Juliet. Thank you, thank you. Ayan, maglagay na ako ulit ng ano. Lagyan ko na ulit ng baon. Yung hukay. Ay! Usok pa more. Kinakapos ako ng hininga. Umalis na naman yung usok. Ang hirap kapag mausok, hindi ako makabuelo. Nananadya kasi yung usok eh. Palaging pumupunta sa pwesto ko. Ayan na. Ayan na naman siya oh. Dahil kasi magpailing tapos na hindi ka dali pamasin. Sabihin kay ate si ganda na pala yung motor. Bakit hindi kayo doon nakasasa na
ate. Sis Pangamar vlog, mega love shoutout. Salamat. Federa, Mig Elo. Hello there. Ayan, meron siyang binabang link. Salamat sis Pangamar. Oo sis, nag-uuling kami ni mother. Ayan, naging helper ako ni mother. Tapos pinapalabas muna namin yung usok. Yung usok at saka apoy bago takpan ulit lagyan ulit na bao kasi tag-ulan na naman, kailangan mauling na namin yan kasi matatambakan kami ng mga bao ng niyog. Kaya ayan, si Tres ay nag-ano muna dito. Gumagawa muna ng pera para meron na rin pang sa wifi. Pangbayad. Malapit na naman kasi yung bayarin ng wifi. Kasi kapag hindi si Tres, wifi, mapuputulan, paano na yung bisyo ni Tres? Kanta. Yung bisyo ni Tres, pagkanta-kanta bago matulog. Tuwing gabi. O, diba? Mahilig si Tres guys sa kanta, kahit kanta yung walang hilig. Ganun lang yun. So, ayan, salamat sa inyo dyan. Malapit na rin ako mag-end live. Mag-iwan kayo sa aking mga video dyan. Iwan kayo ng bakas para mamaya. Pagpahinga ni Tres, babalikan ko kayo kung sino yung mga pumunta dito. Babalikan ko. Ayan, silipin ko muna to si Federa. Baka makalimutan ko pa eh. Ano kaya yung binaba niya? Ano kaya yung binaba ni Federa? Panaginip ko laging Bukhari National High School Drum and Sailu Corps. Ayan, salamat Sisi Panggamar. Thank you everyone. Ayan, palagpasin muna natin ang mga ilang minutes at mag-i-enjoy na si Fred. Tay, Tuniba, thank you Tay. Sa lahat po ng mga nag-support sa akin live, mga tumambay dyan, maraming salamat. Ay naku, wag naman sanang umulan kasi parang dumidilim yung kalangitan. Bawal pang umulan, hindi pa natatakpan yung uling. Ang hukay. Na sa gilid. Sa gilid, naglalaad naman. Ayan, parang uulan na guys. Rico. Ayan, thank you everyone. Mag-end live na po si Tres. Thank you sis Panggamar vlog. Thank you Mama Lassie. Sis Federa, Federa Iloilo. Ayan. Si Sis Marivic pala dito. Thank you Sis Marivic. Tay, salamat po Tay. CCIP, thank you. Sa lahat, kay Sis Rances, salamat po sa inyo dyan. Bye bye everyone. Ay, aray.